So what's up mga kabukal, ito nga pala ang vlog ko ngayon. Pagpasensya nyo na. Ito pala kasama ko ngayon si Ran. Ayun na kami. Woo! After ship ride ulit tayo mga kaibigan. Let's go. Ayun, Sabado mga chong. At nandito tayo sa Mapita with Sam YG. Yeah. Ay, akit tayo ng view deck dito sa Mapita at tatry nating bumaba ng falls. Abangan nyo. Let's go! We are seeing Mr. Sam YG on his 26er bike. Full carbon steel frame. Ang taas. Ayoko na. Wow! Ito pala eh. Bali tayo dito. Wow! Ganda oh. Pre, Uy, gagi. So yun mga chong, nandito tayo sa Daang Katutubo Coffee Shop. Dito lang yan sa, siyempre sa Daang Katutubo. Ayan oh. Napakaganda. Sobrang aliwalas. Ayan. Napakainit. Diba? So yun mga chong, napakaganda sa lugar na to. Ang sarap mag-lifestyle. Ayan, meron sila mga pinapaupahang mga maliliit na kubo yan, katulad ng mga ganyan. 450 daw yan eh. Tapos meron din mga pangbarkada. Pero dito yan banda, hindi ko alam kung magkano. Hindi ko na tinanong. Tapos meron tayong mga cottage dyan. Yan, mga yan. Marami ring mga spot pa dyan na mga upuan. At meron tayong taniman ng marijuana. meron tayong kasamang kupal. Tingnan nyo yung aking forma. Yan. Yan, aesthetic lang yan. Forma now. Yan. Asymmetric. Yan, katulad yan, pang barkada, pang pamilya na mga kubo. Uy! Pinaghirapan ko rin po yan, mga chong. Salamat sa suporta nyo. Nakabili akong bagong polo. Si Kuya Kim nga pala. Ito nga yun siya. Oh, Kuya Kim, nahandyan ka. Anyari. Ayun daw. Napapanood. Naman no. Ang sarap. Lamig kaayo dong. Sarap. Ito, tingnan ito mga kabukal mga kanibil. Wow! Nandito si pre, si Pagaspas. Si Pagaspas. Not G-Wild. Uy, sarap no. Sarap no.
Uy. Big grass o big grass? Ay, ito ang ganda oh. So ayun mga chong, continue tayo sa ride. Aakyat na naman tayo. Papunta tayong view deck. At bali-balita na sarado daw ang falls. Pero tignan natin kung makakatuloy tayo doon. Dahil ayun nga, may nangyari daw doon kaya sinara. Let's go. Kitang-kita po natin si Sam at tinatahi ang kalsada. Huling-huli sa bitag. Ayoko na. Sir. Cute. So, ayun. Napakahirap naman talaga. Hirap na wala ensayo. Dumaahon ka dito. Ayun, kitang-kita. Walang daya. Diba? Wow. Buti na lang malakas ang hangin at medyo presko pa. Kung hindi talagang carjack tayo mga chong. Ang taas oh. Uy. Buti hindi ako kinuha. Cute ko pa naman. Ayan oh. Carbon steel frame oh. Mamamalengke. Sinusunod yan! Sinusunod! Ang mulalo! Nakangset! Sinusunod! Ayan. Napapala ng mamamalengke lang, nag-jersey pa. Saan napupunta? Kanina mestizo yan. Buhat ito. Asan Yan na po ano yan? Yung ano, Dragon fruit? dragon Hindi. fruit. Ano yan? Bignay. Ay, big na yung buhay. May suka ah. Maasim to. Ay matamis. Hindi, nadapuan natin ng ano. Nang Yan. tae. Ay, okay ni Nes. Ilang yan. Ayun na parang. Baka Sarap ah. bigla tayong Ilan ang malasing alcohol nito. nito? Baka hindi na kami ko lang makauwi alam. nito. Ay pahingi pa po. Ay, Sarap eh. meron akong Baka nakakahilo to, donut. Hindi. Hindi. Kahit na mahilong. Oh, tama na. Oh, tama na po. Oo. Baka sumayaw na ako. Ikaw, Yes, gusto mo sir. rin? Ay, okay. Ayan, kasama natin si Sam Fernandez. At tagapagmana pala to kasama ko. Fernandez Farm. Ay, lagi lang mapit. Ayan, pulutin mo na yan. Ayan, pumunta ka na sa bukid. Pero At pre, magtrabaho ka na. Ayan. ang lakas ng alcohol pre. Parang nag-iba yung ikaw pre. Oo. mamaya manhid na yung mukha mo. Di pre, ininom mo yun? Okay, ito na yung mamanahin ni Manong Sam sa kanilang pamilya, Fernandez family. Kailangan ko lang pakasalan yung anak niya. Ayun, yung dalaga dun kanina. Abangan natin tong spot na to pagka naayos nila. Plano nilang ayusin, lalagyan nila ng mga tambayan. Malapit na to sa falls eh. Pababa lang dyan. Now here we see Mr. Sam on his perfect execution of Lakad Maratag. Amazing sight from Mr. Sam. At malapit na tayo guys. At ayun, nakarating na tayo sa wakas. Ha? Kain na. Ayun. Nakasurvive tayo. Kakain tayo siya by rides. Mas maganda dito pre, hapon. Ayun oh, andun sila sa taas. Ayun yung view deck kung nakikita nyo. Ayun. Oh, nag-ingay na naman ang ating mga kaibigan. Kain muna. Carbon steel.
Ayun, nandito tayo at nandito sa taas ang view deck. Mas matindi. Ayan, oh. What's up mga kabakal? Wadya kami, nandito kami ngayon sa daang Kalikasan. Tangina, umurong na yung dila eh. Mga kabakal, mambabakal na ako. Woo! Diyan na tayo silaw-silaw. Jalan dyan. Jalan. Shout out kay Papa Jace. Papa Jace. Shout out sa'yo, shout out. Ni, nandito na ako. Ang baon ko lang tupi te. Ito mga chong, nandito na tayo sa view deck at tamang sightseeing lang tayo. Saka hindi natin nadala yung microscope. Hindi natin makita yung mga mikrobyo. Ayan. Ayan, makikita natin dyan yung Tower of Doom, motherfuckers. At sa gawing ito, dyan, sa malayong dun, sa mga lugar na hindi abot na ating mga mata, ay makikita natin dyan banda ang Monasterio de Tarlac. At dito sa gawing likod, at may isang pamilya dyan na masaya. Masar. Ayun mga kabitag, kitang kita ang ebidensya na iniwan. Ginamit na mga bato sa nasabing krimen. Ayun, hiking muna tayo mga chong. Dito tayo pupunta sa aking rest house. Dito lang yan sa view deck sa Sitio Mapita. Daming damo. Ayan o. Okay. Ito lang ang Ba't may daan dyan? Ayun, pupunta na yun doon. yun o. Oh, reconnect to the earth. I'm back at it again, Rudy. Sheesh. Look at the outfit, pare. Oh, polo yan, pare. Look at the kicks, pare. Sandals yan, pare. Kamo, pare. Sheesh. Hoy, ito pala. Kumanda ka, bubutas ka. Portrait. Whoa. Ganda oh. Whoa. Bugs. Okay sila ng mga ano dito tsaka doon no? Yan oh. Pagkatapos nga namin tumambay dun sa tuktok, nagpasya na rin kami bumaba. Masarap pa sanang tumambay dun, kaso malayo pang uwian namin. Kahit tirik ang araw, malamig naman ang hangin at napakaganda ng tanawin. Mapapaisip ka na lang talaga ng plano kung paano sakupin ang mundo. Wala kang allen na pang-adjust? Oo, masikip pa naman yan. Ah, yun lang. Nakinis na yan. Oh. Lupa! Sayang nga lang, di tayo nakababa sa falls mga chong. Gawa nga ng delikado na raw ang daan dahil nasira agad yung mga bakal na tulay papunta sa falls. Sa pagkakaalam ko, kailan lang naman nagawa yun? Kung totoong sira nga, bakit kaya?
Ayun, napakatarik ng mga babaan mga chong. Buti na lang at Buhay kami! maganda-ganda ang ating preno. Ewan ko lang dito sa kasama ko. Pero sa akin kasi may alagang Eddie Boy yan, syempre. Si Kuya Eddie Boy, shoutout kay Kuya Eddie Boy. Dahil sa pag-service ng aking preno, yan. Dre, pa-service naman to, Dre. Yan. Anong gagawin kaya dyan? Ano, lagyan to ng ano, hydraulic. Tapos ikikilo. Ayun, salamat Kuya Eddie Boy. Tsaka sa mga gusto magpagawa dyan, yung mga malalapit sa Urdaneta City, yan, kontakin nyo lang yan. Hanapin nyo sa Facebook. At kahit wala kayong bike, punta lang kayo doon, magpagawa kayo ng kahit ano. Ayun, at natapos na ang kalbaryo natin. Pauwi na tayo. Patag na tayo ngayon mga chong. Medyo init na lang ang kalaban natin dito. Lakas na ulan, no? Ano video pa ata ko? Umuulan ka? Hindi.